Continue ako sa aking almusal. Yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Kainin ko muna yung ano. Wow. Ang tamis siya. Kumusta kayo dyan, kaibigan ko? Almusal tayo. Almusal ako kasi later aalis ako sa Chukre. Papabaksin ako. Kunti lang. Okay. Sarap. Yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy. Kainin ko na siya, oh. Beauty, beauty. Beauty, beauty na bread. Ang kanina yung palaman niya is Nutella. Ayan, check ko anong palaman. Ayan, alam mo. Sarap nila magawa ng dinapay. Mamaya sabihin ko sa inyo. Ang dating ko. Dahil pupunta ako din sa ano. World Trade Center doon. Makasama ko sa bahay kung sila nagpa-vaccine. So ngayon, ako para personal kong makita kung paano ang mga procedure. Na, bye-bye na. Nandiyan sa pagsama sa breakfast. Mamaya samahan niyo ako. Kita ko sa inyo kung papunta ko doon sa vaccination. Bye, mga friends. Babush. Guys, alis na ni. Wala ko mag-vaccine. Ayan, naghintay na ako ng bus, mga bishi. Ayan. Ayan. Para preparation na sa aking pagpapabaksin. Dito ako ngayon. As you can see. Nabingi pa yung mask ko. Ayan. May nagpapaintay tabi doon. Ayan. Ayan. Ito po, nag-iintay na kami. Pfizer lang daw yung available. So, hinihintay namin yung from China. China. Takot sa Pfizer.
Ayan, ang dami namin. Ang daming mga kabayan. Tingnan mo. Ang haba ng pila doon sa Pfizer. Dapat nandun ako nakapila sa Pfizer. Kaso natakot kami. So, gawin namin yung China na lang. Ayan mga guys, ang haba ng pila. Hanggang doon. Ano ba yan? Mabibilad tayo. Dati sa unahan. Ayan. Haba ng pila. Hello mga guys, tapos na po ako i-vaccine. As you can see, ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. So, after 21 days, babalik daw ako for second dose. So, ayan. Ayan mga BFF. Tapos binigyan ng card. Ayan. Binigay na ganyan card para sa susunod na vaccine. So, ayan. Parang masakit din. Kaso nga lang parang yung unang turok niya as in masakit. Pero parang normal lang na injection yung ginawa. So, dun sa pinuntahan ko, nag-a-accept lang sila ng family plus mga babae lang. So, yung mga bachelor, kailangan daw nila mag-online booking. Parang ganun. At least, sa wakas, na-vaccine na. Sana matapos na to. Tinatanong naman nila kung may allergy ka or meron kang nagtitake ka ng gamot or buntis ka. So, nakalagay dito after 3 months di ka raw pwede magbuntis. After 3 months pa pala ikaw pwede magbuntis. Mali. Ayan. Ayan mga guys, done. Uwi na si Akich. Bye-bye. Ayan mga kapatid, nakauwi na ako ng bahay. Ayan yung tinurukan sa akin, medyo manhid ng konti. So ito, magluluto ako ng isda. Ayan. Ano to? Ito yung tinatawag nilang flying fish. Alala ko nakakahuli si Kapay ng ganito. Ginisan ko muna. Ipa-fry ko lang siya para madali kasi gutom na ako. Tomgots na si Il. Tingnan nyo to, Diba ito yung mahaba yung yung uso. Ayan siya. Ayan, mahaba yung uso niya. Linisan ko lang. Tapos mamaya i-fry ko na. Ayan. Fry. Tapos lagyan ko lang siya ng asin. Okay. Ayan. Kasama ako sa kusina. Hugas-hugas daw siya. Hugas. Ayan. Tapos i-fry ko na. Ayan, ang tagal kong hindi nag-live. Tapos ngayon, ayan. Magluto-luto na tayo mga kapatid. Lagyan natin ng asin. Yes, and I'm cooking fish. See, have a look with that fish. We call it flying fish. Anyway, my father, he used to catch this fish when I was in Philippines. But not this size, big size.
See? You see now? Later on, I will fry. I just put salt and pepper and magic sarap. If you know magic sarap. See, I will bring you on the camera. Ayan. Missing. Wow, it's so nice. Little snow. Anyway, I'm just done my vaccine for COVID vaccine. See? It's a little bit. It's really. But what to do? I need to cook my food. Guys. Anyway. Tatanungin ka naman nila, they will ask you if you have allergy or if you are pregnant or anyway, for those who doesn't know, not allowed to drink, especially Neil, if you have a COVID vaccine, not allowed to drink for 1 month. Diet. Diet. Hello, Maring Cecil. Hello, how are you? How about the kids? Now I'm preparing my lunch. It's already late, but I need to cook. I'm alone. Alone. Little bit palansa. So later on, I need to cook rice first. Rice. I will send it. You need to go fishing, Neil. So that Cecil will eat also. And later I will come back, just marinate a little bit, and I will come back in the kitchen. Hello mga guys. While preparing my food, see, as you can see, our house is here. Need first coffee break. Hey guys, I'm here now in the balcony. I need to have coffee break. And now I will cook later on. Say hi everyone. What happened? Oh, my camera is hiding. I need to put somewhere else. My spoon is yan. Now is snack time first before. Mga guys, I need to talk English because one of my friend is watching from UK. Hello guys. Daming sampay. Water. Nagutom. So, kakain ako muna ng pizzeria. Eating. Oh, until when the lockdown? I'm still in Satwa. As you can see, I will show you the balcony. See, you can see the balcony. I need to reverse the camera. So, see, I'm still here in Satwa. Satwa. Maybe you miss Satwa. You remember when we eat in Pandesal? What is that? Pandesal and with my sister-in-law Edna. We went here before in, you know, we eat Filipino bread, Pandesal and goto. Ayan. It's only nearby. 5. You took us a photo, I thought, but you are doing it a video. Yeah, it's nice. Missing a lot. Miss you, Neil. Hope you visit here in Dubai.
Where's the kids? Maluhan. Later na tayo mag-chat. Live muna si Akech. Para po sa mga nandito sa Dubai, ang ina-accept lang pala dito sa World Trade Center na para magpa-vaccine is family and female. So yung mga bachelors, ni daw nila mag-online booking, tapos na sila, instruction nila dun sa kung saan sila pwede magpa-vaccine. Ang vinaksin sa akin, lang pa lang siya, first dose. So, kailangan kong bumalik after 21 days. It was February 14. Oh, it's Valentine's Day. February 14. Need kong bumalik doon. So, mamaya, pustolin ko yung live ko kasi magpapay na ako ng fish da guwapo, ito color lang here, lumabas na yung sumpa, mga white hair ko. Neil, I have a lots of gray hair. It's the sign of youngness. Ayan. Need ko pa pala maglaba. Tapos magsasaing pa. Gutom ako. O sasayang ng kape. Coffee break. Dapat talaga yung camera ko nakababa. Ganyan. Para makikita yung coffee. Ayan nga, bagong bili yan. Kasi no more coffee. Mga addicted sa coffee. Ayan. Sugar. Before ako lumabas, nagkape na ako. So, ngayon uli, kape. After kape, saka na ako magsaing-saing. Chichirya muna, chichirya. Hello mga guys, welcome kayo sa aking live. Doon pala sa aking mga subscribers, di ako nakapag-live dun sa aking YouTube channel. Maybe by next week again. So ngayon naging busy ako dun sa aking appointment sa vaccination. Ate Vilma, kumusta dyan sa sa Palara? Libuton, Palara. Hello. Lakpan natin nakasampay na underwear. Tsaka malamig dito sa balcony dal ako mag-isa. Tsaka mahangin. Mahangin sa labas.
takaw ko. Dahil ito naman sa ano, diba? Ito naman sa katawan. Nananaba naman. Pasensya na ako, nagutom lang. Ang sarap. Adik lang sa kape. Okay po, thank you po sa panunood. Ayan po mga kapatid. Nangahala yung braso ko. Masakit pala. Actually, nung inano yung karayo, ibibipip ka pala nila bago ka i-vaccine kasi nga kapag mataas yung mo or high blood ka, blood pressure mo, hindi ka nila tuturukan. So papabalikin ka nila pag okay na yung mo, BP. So ang daming mga kabayan na nakapila. Sabi doon, may pinipirmahan ka dun sa waiver na yun pag ikaw ay may allergy or basta mga may asawa, kung buntis hindi pwede, or bawal magbuntis nung pagkatapos mo turukan within 3 months, so bawal siya. Nakarating na rin ako sa bahay. Gutom ako kaya kape-kape muna. So mamaya tatapusin ko kasi kailangan ko mag-fry ng isda. Abot. Kain ako ng rice. Ay, yung almusal ko is ayan. Hindi ako marunong Hello, paring Tony. Napavaccine ka na ba? Galing ako dun kanina, nagpavaccine ako. So, ayan. Vaccine. Okay mga guys, yung kaibigan kong may YouTube channel, sila dyan. Ang kanilang link, paki-subscribe naman dun sa sa YouTube channel nila, paki-bisita. Shout out naman dyan kay paring Tony Parahino. Ayan pare, nagpa-vaccine ako today. Ayan, pa-vaccine ka na rin. Pwede ka lang ng link mo sa YouTube channel para i-follow ka nila. Ayan. Okay naman. Ang pakiramdam. Una lang yung masakit. Ito naman sa lahat naman talaga ang unang masakit, diba? Yung mga turok lang. Yung mga turok. Gutom ako. Kakainin ko lang ng chichirya para hindi ako malipasan ng gutom. Tapos mamaya mag-fry na ako ng isda. Fry ng isda, tapos kain na ng kanin. Wala pa pala akong sinain. Parang nung una natakot ako magpa-vaccine nga, pero nung nakita ko yung niya, yung pila, ang haba ng queue, makita mo ang dami family, sobra ang dami, ang haba ng pila. Hanggang ngayon, nung umalis ako, haba pa rin ang pila. Ayan mga friendship, anong kinakain kong chichirya? Ayan.
clover chips na siya na cheese flavor. Ayan. Ang mahal. So, ano kayo sa camera? Oh. Para matapos na to. Ito yung titingin sa likod ko, yung mga nakasampay. Sarap. Alam kung paano ako kumain sa personal. Ganun din dito. Walang mga arte-arte, kain lang basta kain. Lamon basta lamon. Diba? Pakiramdaman daw. Hindi na, bye-bye na. Bye. Salamat sa panonood. Sa pagsama niyo sa akin. Later na lang. Concentrate muna ako sa kain. Babush!